ang best friend mo roon. Naalala niyo pa ho ba ang linyang yan sa isang TV commercial? Si Rachel, walang iba kundi ang kanyang alagang si Buddy. Dahil nakatira sa tabi ng riles, alerto lagi ang mga tiga-barangay 593 sa Santa Mesa, Maynila sa tuwing darating ang tren. Hindi lang kasi nila kailangang protektahan ang kanilang mga sarili, pati na rin ang mga alaga nilang hayop. Ang ilan kasi sa mga ito, lalo na ang mga aso, nagiging aligaga tuwing naririnig ang busina ng tren. Kagaya na lang sa kuha ng CCTV na ito nung paparating na ang tren. Makikitang lumabas ng bahay ang isang puting aso na ilang metro lang ang layo sa riles. Agad itong hinabol ng kanyang amo. Ang aso nakaligtas sa tiyak na kamatayan. Pero ang kanyang amo... Sinanay ibiya mo, nakita niyang nahigop na. Uminto, tapos, hindi pa uminto yung train. Nagwawala si Rodel, nakita niya eh. Pakaladkad po siya. Dalawang metro po siguro. May aso, pumasok na o. Oh. Pumasok na nga. Lahat po ng nabubundol o nasa sagasaan, talaga pong namamatay. May mga nadali na din po talaga ng train. Yung iba po hindi na po umabot ng ospital. Ang may alaga ng aso, ang 19 anyos na anak ni Elsie na si Rachel. Naliligo na ako po noon. Kasi sabi ko, Rachel, pakiabot yung towel. Hindi na po niya naabot yung towel dahil narinig po niya yung train. Sabi nila, ay may nasagasaan. Si inisip ko po yung aso namin yon. Kaya dali-dali na po akong lumabas ng CR. Nakita ko po siya doon. Inihila na po nung kapitbahay namin. Nung tinahaya ko po yung ulo, doon na po man yung puro dugo po yung mukha niya. Kaya doon na po ako talaga sobrang kinamanan. Naglambot po talaga ang katawan ko dahil hindi ko po talaga akalain masasagasaan ang anak ko ng train sa tinagal-tagal na po namin dito. Dog lover daw talaga si Rachel. At sa dalawa niyang pet dogs, pinakamalapit siya kay Buddy. Siguro 8 buwan na po siya ngayon. Binigay po yun nung tito niya. Spoiled nga raw ito. Laging katabi sa pagtulog, ipinagluluto ng pagkain, at binibilhan pa ng mga customized na damit online. Hindi po namin pinapakain ng mga tira-tira po yun. Pag wala po kaming ulam at tuyo, inaanan po namin ng itlog yun. Pinagpiprito po niya. Turing niya, kapatid na rin po niya yung mga asong yun. Yung mga headset po ng anak ko, pag ginangat-ngat ni Buddy, hindi niya po pinapalo yun. Sabi nga po ng asawa ko, ini-spoil niyo yung mga asong yan eh, kaya ganyan. Pag dadating po noon, marinig lang yan boses ni Rachel, andyan na po agad sa pinto. Dila ng dila, magpapakarga, yayakapin ng anak ko. Mahal na mahal niya po yung asong yun. Naisip ko po na ganun po talaga niya, kamahal talaga po yung mga aso namin, na kaya niyang i-risk yung buhay niya. Kapalit lang po nung safety po nung alaga po naming aso. Nararamdaman ko po na nangangayayat po siya. Lagi po niya kasing abol na abol po kasi kay Rachel yun. Parang nangihina. Dahil hinahanap po niya pag sinabi kong, Buddy, punta tayo kay Rachel. Tumatayo po yun, dadamba na sa akin. Kaya nararamdaman po nung dalawang aso na wala po si Rachel. Pag darating kami, parang may hinihintay pa silang papasok. I'm Buddy Boy. Sumama po yung loob ko dun kay Buddy. Kasi sabi ko, dahil sa'yo, napahamak si Rachel. Bakit ka pa niya inabol? Hindi ko rin po masisisi yung aso kasi nawala naman din pong may kagustuhan na mangyari po yun. Pero ano nga ba ang sinapit ni Rachel? Nandun siya sa may damuhan. Pagkakita ko talaga sa kanya, nakadapa na parang hindi na gumagalaw. Galing sa ilalim, natako siya makalabas. Binuhat ko na siya. Doon na siya nagkamalay na umaray na siya. Sino sumakay sa loob? Si Rachel agad isinugod sa ospital. Nag-agaw buhay. Pero himalang. Nakaligtas. bukas. Part na po siya ng family namin. Nakapagpasaya po siya sa akin, sa amin po. Kaya ganito na lang po talaga kamahal yung mga aso namin. Dahil sa pagkakaladkad sa kanya ng tren, lumihis ang buto sa balakang ng dalaga. Sa ngayon nga po, hindi kami nakakapagtinda ng lugaw dahil yun lang naman po inaasahan namin sa araw-araw. Sobrang hirap. Yung bakal po talaga pong 70,000 po yun. Sabi ko kay Buddy, pagalingin mo si Rachel kasi hindi ko kaya. Pag naging maayos naman yung operation, compliant din siya sa therapy na gagawin sa kanya, eventually makakabalik siya sa previous niya na activities before siya na-aksidente. Kailangan na daw po yung bakal ilalagay sa loob ng katawan niya, doon sa may balakang. Kaya sabi po nila, maganda kayo ng medyong malaking pera kasi kailangan nyo ng anak nyo para makalakad ulit. Wala naman po kami kukunan ng pera. Dahil wala rin po trabaho yung asawa ko. Nasagasaan po yung anak ko, may dalawa pong bumaba dun sa loob ng train. Sinamahan naman po niya kaming pumunta ng ospital. Sabi lang po niya, tatawagan namin kayo o kaya punta kayo ng PNR para mabigyan din kayo ng tulong. Kahit sino pa man yung merong naging pagkukulang. For humanitarian considerations, nagpapaabot po ng tulong si PNR. They have to visit dito sa head office, and then file yung kanilang request. Nagbibigay naman kami ng financial assistance sa abot ng makakayanan na a-approvean ng management. May CCTV doon, may loudspeaker doon. Kaya ang ginagawa namin, time to time, nagpapremind naman kami na mag-ingat, especially pag dumarating na. Samantala, para makatulong sa pagpapagamot ni Rachel, nagbigay ang aming programa ng tulong pinansyal. Meron na ring nag-donate sa kanya ng wheelchair. Malaking tulong po talaga yan sa anak ko dahil kailangan po talaga niya yan sa ngayon po. At para palakasin ang loob niya, nito lang Huwebes, pinag-video call namin sila ni Buddy. Buddy, miss mo na ako. Buddy Lou. Buddy. Buddy. Buddy, miss na kita. Oh, tamlay ko ni Buddy. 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 Naririnig ba ako ni Buddy? Naririnig ka. Ayun nga, pinapakinggan ka. Buddy Lou, miss ko na kayo. Miss ko na mami. Kaya nga magpalakas ka. Para sa second operation mo, malakas ka. Kaya mo yan. Kayanin ko. Para sa inyo. Gusto ko na talagang masaya ako na nakita ko si Buddy. Akala ko po kasi na wala na po siya. Buddy! Pag-uwi ko, bibilang kita ng maraming pagkain, ha? Orderan pa kita ng maraming damit sa online. Uy. Sa totoo lang po, sobrang excited na po talaga akong gumaling. Kaya tinutulungan ko rin po yung sarili ko lumakas. Magpagaling po para makita ko na po yung mga pamilya ko, yung sila Buddy, Jackie. Sobrang thankful po kay God na hindi po ako nawala po. Sobrang sorry po sa kanila. Kasi parang siya rin na po akong pabigat sa kanila. Dahil po sa nangyari sa akin. Shin, magpagaling ka na. Nakasal mo ang loob mo. Kasi sobrang hirap pag wala ka. Hindi ko kaya. Sobrang bilib ako sa'yo dahil despite sa nangyari, lumalaban ka. At alam kong kaya-kaya mo yan. May pangalawang chance pa po kung makita yung family ko po. Hindi pa uminto yung train. Marahil may ibang nagtataka. Bakit may mga handang itaya ang kanilang buhay para sa kanilang alaga? Dapat lang siguro nating ipaalala sa isa't isa na lahat ng buhay, pantay-pantay, pare-parehong mahalaga. Thank you so much mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.